Okay, ito naman. Tanong, anong una mong kakainin pag nagkaiping ka? Magandang tanong yun Siyempre, ikaw. Siyempre, ikaw. In-hit si Kuya! Ay, naku, takot. Hala! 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 Tatay, kaninong tatay to? Okay, ito naman. Ano, tangin ang angas ng angas sapatos nito pa. 24 hours 24 hours. Hey! Steady ka. Pag ito hindi mo niregalo sa akin sa Pasko, puyo ka sa akin. Uy, puwi naman ang angas. 24 hours talaga. Ay, no. Okay, game. Ano pa gang? Di na siya matanggal. Tay. Deserve. Tanggal, pre. Parang ginawa niyo kay ate, pucha. Literal na sad na show. Tanggal, I swear to God. Di lagi. Oh. Deserve. Patagal na. New nakatawa, hayop. Okay, ito naman mga boss. Whenever I see girls and boys selling lanterns On the street. on the street. Yun. Sinong kumanta niyan, boss? Jackie Chan? Bigyan ng jacket yan. Visit. Okay, ito naman. Ay, ate, sorry sa pagpupos. Pero sige, game. Sige, anong sa Tagalog ng what? Ano? O, teka mo, hindi mo alam, tanga-tanga mo. Ano nga? Ayun, ang tanong ko, ano sa Tagalog ng what? Ba't pinigil si ate? Teka mo, hindi mo kasi alam. Kaya ka hindi pinapapasok ang Tangina mo! Mas tanga ka sa akin, putang ina! Ano nga eh? Pag ako nawalan ng paki sa'yo, kahit mag-sorry ka Uy, pa. ba't galit na naman ang to? inang yan. Hindi kita matitiis. Ay. I love you. I love you ba? Ayos na. Eh di wag putang. Ayan, ganyan kayo. Ang dali yung sumuko, visit. Okay, ito naman. Oh, mga open. Oh, sarap. Okay, ito naman. Pabiling safeguard. Ang sumigaw, naririnig kita. Anong SIM card? Smart Globe. SIM card. Pucha, ang galing mo ate. Eh, ito naman. Pagbilan. Ano? May ginger. Ha? Ginger. Finger. Rio nga dyan. Ginger. Ha? Ginger. Ginger. Luya. Kasi luya lang bibilin mo, pinakaka-English ka pa. Dalawa ay. Siyempre, ganun talaga ang buhay-buhay. Buhay-buhay, hindi niya nga maintindihan, tanga. Wala. Girlie, ako nga, hindi ko rin naintindihan. Girlie ka ng girlie, tarantado ka eh.